Hello mga ka-SFT, today is Wednesday, February 24, 2021. Para po sa mga mahilig magbiro riyan sa social media, nako, ingat-ingat po. Isang lalaki kasi sa Pateros ang inaresto matapos siya magbiro na pasasabugin niya ang isang granada. Agad na inaresto si Eddie B. Cervales, 35 years old, matapos mag-post online ng kanyang litrato at may mensaheng pag ako naburyo, hahagis ko to, damay-damay na tayo. Nabawi naman kay Cervales ang granada na aniya pabenta lamang sa kanya. Ipinagbabawal sa ilalim ng anti-bomb joke law ang anumang uri ng pagbabanta o pagbibiro na may kinalaman sa bomba o anumang pampasabog. Pasok sa listahan ng 12 ng mga international anti-corruption champions ng Estados Unidos si Pasig City Mayor Vico Sotto. Si Sotto lamang ang kaisa-isang Filipino politician na nakapasok sa listahan na inilabas ni US Secretary of State Antony Blinken. Dagdag ni Blinken, layon daw nila na parangalan ng mga natatanging politiko na nagtatrabaho para protektahan ang transparency at supilin ang korupsyon. Paalala pong muli, bukas na ang voter registration at pwede po kayo magparehistro kahit Sabado. I-download lamang ang mga forms sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. sa Office of the Election Officer. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Papalapit pa lamang ang Tagaraw pero tila nauna nang bumisita sa ating mga karagatan ang mas maraming dolphins at balyena. Paliwanag ng ilan na katulong daw ang mas kakaunting pumapalaot at namamasyal sa ating mga dagat para muling manumbalik ang kanilang populasyon. Amiel Ordonez has more. Nalalapit na ang summer. Pero dahil pandemya, bawal munang lumabas at tigil pangingisda rin sa ilang karagatan. Kaya naman sa Sarangani Bay, tila may paalala ng masaganang biyaya ng kalikasan nang maglabasan ang daan-daang dolphins, whales at iba pang uri ng lamang dagat. Mahigit 2 dekada na nang maideklara ang Sarangani Bay bilang isang protected area. Masayang masaya, minsan overwhelmed, minsan nga teary-eyed pa pag nakakita tayo ng bagong species. So it only means na ang presence ng ating mga marine mammals sa Sarangani Bay na Sarangani Bay have still good water quality. Ito ang eksenang inabutan ng Protected Area Management Office ng Sarangani Bay Protected Seascape. 20 to 30 short fin pilot whales, 8 rhesus dolphins, 80 to 100 spinner dolphins, at 150 to 200 Fraser's dolphins. May mga sightings din ng dugong at marine turtle sa mga nakalipas na taon. Consistent naman siya na meron talaga, pero itong February mas marami, and then yung last year ng July. Bakit hindi umaalis at palagi naming nakikita itong mga dolphins na to? It's because nga very productive yung ating Sarangani Bay Protected Seascape. Dito sila kumukuha ng kanilang mga pagkain. Ang SBPS or Sarangani Bay Protected Seascape was already na siya, naging identified na siya as 10 top destination of marine mammal sightings in the Philippines. So far, masasabi natin na effective yung ating pagprotekta sa ating PA. Dahil sa presensya ng century-old mangroves at coral reefs, naging critical habitat ito ng mga isda at iba pang marine mammals. Bagamat na ideklara na ang protected area, may mangilan-ngilan pa ring illegal fishing na nakakalusot. Meron kaming mga fishery law enforcers na regular na nagpapatrolya dito sa Sarangani Bay. And not only that, kasama rin namin yung mga LGU, may mga bantay dagat tayo. Nandyan din yung DNR through the Protected Area Management Board of the Sarangani Bay Protected Seascape. So actually marami kami dyan na uma-action, no? Na nagmo-monitor. Nagbunga na yung effort natin in conservation. So tulong-tulong ito is a convergence effort. So more on the monitoring and nabawasan na yung mga
mga poaching activities. Ang ilang mangingisda ng Sarangani, kapag may aksidenteng nalalambat na dolphin habang nangingisda, o di kaya napapadpad sa pantalan, agad din nilang binabalik sa dagat. Hindi yun pwedeng hulihin kasi ayun, pag naandun siya sa loob, nilalabas yan, gandahan, para hindi magalutan yung katawan niya. Kung meron tayo nakikita mga dolphins dyan while you are nasa dagat, enjoy it. Kung meron po tayong nakikita napadpad, no? Napadpad dito sa beach o ibig sabihin may may sakit or kahit na yung mga patay na mga marine mammals, please contact BFAR. Please contact BFAR or DNR. Masaya po talaga. Kasi alam namin na yung order namin dito, yung sa silibin po namin, hindi po sulyopid. Pag medyo maganda lang yung tubig, kaya lumalapit. Palagi na nakikita dito sa Sarangani, pinagtatagal sila hanggang isang buwan o mga... Pero dito lang yan, pabalik-balik lang yan. Kaya masaya din kami na makikita namin yung mga malaking isda. Posibleng nakatulong din ang pandemya para pansamantalang mabawasan ang pagtawid ng mga bangka at barko ng mga mangingisda sa karagatan. Pero this time around, parang mas marami sila, siguro dahil walang disturbance. And I feel that also, since there's lesser activity in the water, like talking about shipping, in and out, hindi kasing busy. Kasi syempre pag may boat, nagtatago din. Pero dahil siguro wala masyadong activity, mas nagsusurface sila kasi they feel that it's safer and there's not much sound. So we're just trying to balance the economic activity as well as the protection effort, because we recognize the fact that before the proclamation of the area as a protected area in 1996, nandun na yung mga tuna industry. And yung tuna industry naman is nakatulong yung in terms of the economic benefits that it provides to the constituents of the residents of Jensan, not only in Jensan, but as well as in Sarangani Bay. Though our tourism is starting and beginning, we want to protect more our assets rather than to really go out and sell tourism. It's nice to watch them, but it's better to keep them away from tourists in their natural habitat so that they can really reproduce. It's a blessing from our nation to the world is to keep our base clean, to keep our biodiversity healthy, and to allow marine mammals to live and be thriving and continuously being part of the migratory path. Ang mahigit 2 dekadang pagbabantay at pagprotekta sa Sarangani Bay, nagbunga na. Kaya magsilbisa ng inspirasyon ang kwentong ito para sa ating mga kababayan para lalong ingatan hindi lamang ang dagat, maging ang iba pang likas na yaman. Ako si Emil Ordonez, I stand for truth. Ilang araw nang lumipas pero ang mga bakuna hindi pa rin dumarating sa Pilipinas. Paliwanag ng pamahalaan, kailangan daw ng batas para rito. Paglilinaw naman ng mga vaccine manufacturer, standard indemnification agreement ang kailangan nila o kasunduan na hindi sila maaaring managot sakaling magkaroon ng mga side effects ang mga bakuna. Here's Richard Haydarian. From Asia to Middle East, North America, and Europe, maraming bansa ay on a glide path to achieving a semblance of herd immunity within a year or so. In fact, some countries have already given COVID-19 vaccine to up to half of their population so far. Patapos ng February, pero kamusta naman ang performance ng Duterte administration when it comes to vaccine rollout? So far, zero out of 1.7 million health workers or frontliners in the Philippines have received the COVID-19 vaccine. Base sa report ng The Economist Intelligence Unit based in the United Kingdom, hindi lang kulerat ang Pilipinas pagdating sa Asian countries. In fact, the Philippines is also a global laggard. In fact, it may take up until 2023 before the Philippines move towards a semblance of herd immunity. Even worse, the Philippines has inoculated 0 frontliners so far. Presidential spokesperson Harry Roque said on February 7 that the first vaccinations, especially for the frontliners, would take place on February 15, and yet here we are a week later and no vaccines yet. Ayon sa Vaccine Czar ng Pilipinas, former General and current Secretary Carlito Galvez,
vaccines arrival would be pushed back further due to the absence of an indemnification law in the country. There are currently bills in the Congress seeking an indemnity fund for the Filipinos who may experience adverse effects from the vaccine. Sa ilalim ng indemnification program, governments will agree that the COVAX Global Facility along with the pharmaceutical companies will not be held liable for any untoward events. Meanwhile, others have also raised concerns over the vaccine scare created by the Duterte administration over the past few years and how that could complicate the vaccination rollout in the country. In particular, the vaccine paranoia advocated by Public Attorney's Office Chief Persida Acosta in the past years over the Dengvaxia vaccine. Now, this could scare some people or prevent the country from effectively rolling out the vaccines and achieving an element of herd immunity. So there we are, mukhang kulelat na naman ang Pilipinas, a global laggard, not only in terms of management of the COVID-19 crisis, but also the rollout of the vaccines, which should be essential to economic recovery and protection of the public health of the Filipino people. Nonetheless, let's hope for the best. Sana naman makabawi ang Duterte administration, and in the coming months we'll have more and more vaccines coming in, and hopefully the Filipino people will have access to affordable and safe vaccines para naman magkaroon tayo ng economic recovery and magkaroon tayo ng herd immunity as soon as possible. Ako po si Richard Haydarian. Stand with us. Stand for truth. Muling namula ang tubig dagat sa dalawang barangay sa Ozamiz City makalipas ang halos isang dekada. Ang binagsagang Red Sea, ligtas nga ba sa tao at yamang dagat na hinuhuli at kinakain dito? GMA Network reports. Ikinagulat ng mga residente sa Ozamiz City ang pagpula ng tubig dagat sa kanilang lugar. Bumalik naman sa normal kinabukasan ng kulay, pero pagsapit ng tanghali, muli na naman itong pumula. Dahilan para mas lalong mabahala ang mga residente na nakatira sa baybayin ng Barangay Santa Cruz at Barangay San Roque. Nakakabahala talaga dahil first time po na nangyari ito sa aming city, sa Ozamiz City, at talagang nagdudulo talaga ng kara. Pero sa nakikita ko, sa dalawang beses na pag-discoloration ng aming dagat dito, wala namang fiscal na nangyari. Maraming usap-usapan na baka red tide, yung iba naman, maraming mga interpretation pero hindi pa natin talaga alam kung ano talaga dahilan. Yung mga kapitbahay ko, yung mga residente dito, talagang may kaba na. May maraming tanong na nandun sa kanilang isipan, baka meron o ano. Kaya nga parang confused pa kami ngayon, pero nag-antay kami ng resulta sa BIFA National Office kung ano ba talaga ang dahilan ng pag-discoloration ng aming dagat. Sa kabila ng pagpula ng dagat, ang ilang mga mangingisda na dito na nakasandal ang hanap buhay, tila hindi naman nababahala. O sa ika-istorya sa pagpula-pula sa itong kadagatan? Wala man. Mara manggihapon ang mga. So sa imuha, naka-experience ka pagpula sa dagat? 2009, 2010 ana. 2009 ug 2010. So sa isa ka tuig ra. So dili ni makaapekto sa imong panginabuhi. Dili kay mo puno kong siligan mo. Kung kuan pad nagakuha mo katong niaging pad ay itong niaging adlaw. Oo. O isda wa man meron sa man food. Wala mo na lason. Wala man. Kung ang mga mangingisda, kampante sa kabila ng biglaang pagiging Red Sea ng kanilang dagat, labis namang apektado ang mga tindero ng isda. Kapansin-pansin din na wala halos namimili sa palengke. Gansi, labaw pa sa gansi. So Dili ko sa amin mabalaka sa isda, kaya among isda, gikan man ay kuan, pagadian, uran, kita, dili man gikan sa lawis. So ang kanang sa mga tao nga nahadlok sila. Nahadlok sila kasi sa yung retired daw, pag gikan sa lawis, gikan man ay pagadian, o kita. Itong panawagan no, katong mukuha og tubig dyan sa dagat para sa isda diya. Sa merkado, yes. So, gihanyo nato sa mga ihunong sa nato, no? Kay naay butang kuno pa eksaminon pa. Then akong gihanyo nga katong manguha og tubig o katong nakapalit og tubig gikan sa dagat sa coastal. Palihog lang i-hold sa nato kay naibog laing color sa atong dagat. Yes. Then mo ni gihanyo sa atong mga kapulisan labi na sa maritime until nga naay laboratory result. Yes.
Sa inilabas na pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR patungkol sa pagsusuri ng Provincial Fishery Office ng Misamis Occidental, ang dahilan sa pagpula ng dagat, ang algae na kung tawagin ay goniolax. Ayon sa BFAR, kadalasang lumalabas ito sa brackish water o parte ng dagat kung saan naghahalo ang fresh at salt water. Ang pagdami o pagsibol nito nakadepende sa kondisyon ng tubig, lupa at temperatura. Yung red discoloration ng water, sabi nila galing sa bloom ng goniolax. Marami kasing species, maraming organism na ang simula ng pangalan ay goniolax. So, mayroon pa siyang kumbaga specific name, no? So, kung talagang yan, toxic, marami kasing goniolax, hindi toxic. Kung ang goniolax na yan ay toxic, kailangan nilang mag-test doon sa mga shellfish lalo na. So, hopefully nga ginagawa na nila. Pero yung discoloration of the water does not mean na toxic ang tubig. Nangolekta rin ang Provincial Fishery Office ng shellfish sample at kasalukuyang pinag-aaralan kung ito ba ay kontaminado at maaring magdulot ng pagkalason sa tao. Yung red tide kung gamitin ng Pilipino, parang general term for all types of blooms, di ba? At saka lalo na nagkaroon ng discoloration ng tubig at tawag natin red tide. Pero scientifically, ang term na red tide, ginagamit lang kapag may discoloration ng tubig. Not necessarily toxic yung cause na organisms. Ngayon, minsan, merong harmful algal bloom o toxic algal bloom na hindi namumula ang dagat pero merong toxicity. Inirerekomenda naman ng BFAR sa lugar ng Ozamiz City ang pansamantalang pagbabawal sa panguhuli, pagtitinda at pagkain ng shellfish mula sa nasabing dagat. Sa ngayon, wala pa namang naiulat na anumang insidente ng fish kill at pagkalason. Patuloy rin ang monitoring na isinasagawa ng Provincial Fishery Office sa ilang bahagi ng dagat. Sa ngayon, ang pinakamahalagang malaman sa isinasagawang pagsusuri ay kung mataas ba ang toxicity ng nakitang organismo sa kanilang baybayin na posibleng makaapekto sa tao. May mga pagkakataong hindi natin kontrolado ang lagay ng kalikasan, kaya mas mabuting maging maingat lalo na sa mga yamang dagat na nagmula dito. I am GMA Network, I stand for truth. May Emergency Use Authorization o EUA na mula sa ating Food and Drug Administration ng FDA ang bakuna ng Chinese company na Sinovac na Coronavac para sa COVID-19. Pero ayon din sa ating FDA, hindi ito ang pinakamabisang bakuna laban sa COVID-19 para sa ating mga healthcare workers. Ang tanong, for the record mga KSFT, ito pa rin ba ang gagamitin ng ating pamahalaan para sa ating mga healthcare workers? Hindi po pinagbabawal. Hindi lang po recommended, but if the healthcare workers want, they can have it. So first vaccination natin healthcare workers, Sinovac, sir? Hindi ko po alam because we will find out if there are healthcare workers who want. Ako po narinig ko yung mga asosasyon ng mga nurses, they want Sinovac. Because the 50% protection is better than no protection. So yung mga ganyan po, if they indicate their interest, they can have it and they will still have their priority. 50.4% lamang kasi ang bisa ng Sinovac vaccine kung ituturok ito sa mga healthcare workers tulad ng nangyari sa Brazil. Pero mataas naman ang bisa nito na hanggang 91.25% kung sa mga malulusog na 18 hanggang 59 years old ito gagamitin. Bawal nga lamang ito sa mga senior citizen. Pagsisiguro ng Sinovac, ligtas at mabisa pa rin ang kanilang bakuna laban sa COVID-19. Our vaccine works very well. So I think those people working in hospital, and if I think the safety of the vaccine has been fully demonstrated that they can use at a minimum. The vaccines are safe, and then it's a matter of the efficacy level. I think no matter from the Turkish trial or from the Brazil trial, the vaccine shows it is effective. So it goes very well in the very severe cases. It's 100% preventive, and for the mild cases which require medical assistance, it's above 80% prevention rate. Kung kayo ang tatanungin mga KSFT, dapat bang gamitin ng ating pamahalaan ang Chinese vaccine ng Sinovac na Coronavac para sa ating mga healthcare workers? Narito naman ang sagot ng ilan nating mga ka-stand for truth.
And that's all for today, mga KSFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.